Ayan mga kaibigan, carrot nuggets ang ating lulutuin. Mga sangkap, grated carrots, condensed milk, breadcrumbs, black pepper, salt, egg, and oil. So tara na! Hello guys, today's vlog is gagawa naman tayo ng bagong recipe. So ang main ingredients natin sa ating recipe today is carrots. Yan, nakikita nyo ba? Carrots. Yan. Black pepper. Yan. Flour. Yan siya, flour. Egg. Salt. And 1 condensed milk. So, let's start. Let's begin. So, first, ihahalo-halo ko lang dito. Ito siya. Actually, ginadgad ko na po ito. Maganda po itong carrots kasi ano siya, tawag nito, healthy sa mga mommies dyan na may mga babies na ayaw kumain ng gulay. So, pwede natin ito siya ipapakain sa kanila. So alam nyo ba guys na ang carrots is marami siyang benefits sa atin na nabibigay. Gaya ng beta-carotene, fiber, vitamin K1, potassium, and antioxidants. Yan po yung nabibigay ng carrots. Ayan. So, magsisimula na tayo paglagay ng ito. Konting salt, ano lang, paminta. Ayan, haluin lang natin. Ayan. Kita nyo ba? So, then, kunting salt, a pinch of salt. Ayan. Ayan. Ngayon lang siya guys, ang dali lang, diba? So, 1 egg. Dito ko na siya ika-crack. Ang hirap niya. So, sigurado ako sa mga mommies dyan na may mga babies na ayaw ng gulay. Malaking tulong po ito sa inyo mga mamshies. No? Yan. So, ito na po siya. Halu-haluin. Ayan. Sa side ko muna, change ako ng gloves and then bubuksan natin yung milk. Actually guys, pwede kayong gumamit ng evap milk or yung gatas na powder, timplahin nyo, i-ano nyo lang siya, masyado nyo siyang laputin. So, ayan. So, lalagyan ko muna siya ng flour. So, again, i-mix lang natin. Bakit nagtataka kayo? Bakit nilagyan ko siya ng ng milk? It's because para lang siya mag-contrast yung alat sa tamis. So, iubos ko na ito. Siya ang purpose doon. Yan. So, maganda to siya guys. Healthy na. Pwede siyang pang merienda, ulam. Yan. Sa mga kids na sa mga kids na maarte dyan sa gulay, pwede ito mga mamshies. Lagyan ko na konting salt kasi parang medyo naramihan ko na Yan. So, ayun na siya. Exciting na ba kayo mga mamshies? Yan. So, titikman ko siya. Pwede naman na siya titikman kasi masarap na yung carrots. Lagyan natin konting salt. Actually guys, ang sarap niya. Dito palang takam na po.
So, gawa lang tayo ng mga new recipes natin, no? If you like a healthy diets para sa mga kids ninyo, so maganda itong mga mamshies. Makakatulong. So, ilalagyan na natin siya ng breadcrumbs para maging crispy. So, nasa sa inyo po ha kung ano. So, kasi parang nuggets yung team natin. So, i-square natin siya. Yan, masyado siyang like this. Yan. Bigyan muna natin ng ano para kasi nuggets na siya, diba? Ayan guys, nilagyan ko siya ng ano, itong kutsara ko is may oil para hindi didikit sa ano natin. So, ipo-form nyo lang siya talaga na maging nuggets. Actually, mas maganda siya kung maraming design. Diba? Kasi gustong-gusto ng mga bata yan eh. Actually guys, healthy talaga to. Ititipis. Kung mayroon naman kayong kalabasa, pwede. Kasi mas ano yung kalabasa. Effective. Maganda yung kalabasa din also. So, ayan na siya guys. Ito yung outcome niya. Ito yung unang gawa ko. Ayan. Yan. Natatakam na ba kayo? So, ito na siya. Tadaan! Yan. Ibang sarap. So, prituhan time. So, mantika is yung ginamit ko before na mantika para sa empanada. So, dito pa rin natin pripituhin. So, watch out guys sa ating pagpiprito. So, ayan na guys. Ang sarap. Ayan na siya. Oh, shucks. Wala. Hindi siya na ano. So, ayan. Ayan na guys. Diba ang sarap niya? Mukha pa lang. Nakakatakam. Yan. So, ang sarap guys, no? Excited na ba kayo matikman yan? So, ako din excited na. Ang amoy niya palang nangangamoy na. Sarap. Perfect. Yan na nga guys, ito na ang ating finished product. So, titikpan na natin with matching dynamite sauce. Homemade dynamite sauce. So, yun, yung carrots, hindi pa rin siya nawawala. Ayan. Ayan, ang carrots. So, titignan natin. Perfect. So, mga mamshies, lalo na pag may mga anak kayo na hindi kumakain ng vegetables or magulay, maganda to siya. Pang merienda, pang ulam. So I hope may natutunan naman kayo sa aking bagong recipe. Until next time guys, gugutumin ko na naman kayo. Thank you so much for watching my YouTube channel. Bye!